dito nga lang. Kaya hindi ko yan nisipira. Ang bilis na nga nila. Tinas na nga nila. Laki na mata ko. Pero pag titingin nyo naman sa personal na mukha, maganda naman. Joke lang, di man. Ano nga no guys at dito. Guys, mga siga. Ano nga guys no. At tingnan si kuya ko at dumi pa ng kanyang likod. Ano nyo naman yun? Ano yun? Siyempre. Tara guys, let's go. Yun yung solar namin guys. Ano yung ginagawa ni Kuya Ranger. Palitan na lang yung tubig nito tayo. Hey guys, pwede na. Uy. May nana ka kuya. Guys, may nana ka. Yan, tulog ako kagakap din na ano. Ano? Walang power? Na? Ano guys, kaya ang ganyan niya. Gano'n lang yung kuya ko talaga. Yan. Nagtatrabaho siya. Para sa akin, joke lang di man yun. Oh. Yan guys, sa dito nga lang. Ito nga nagtatapos ang kanyang pagbubulkanize ng kuya ko. Rendel, this Kuya Ranger, alam nyo naman. Wala ka na po yung butas. Ha? Wala ka na po yung butas. Guys. Kung ramay kayo yung butas, sisira po ito ulit. Yan yung pisa niya po. Pa naman nabot yung magdala yung ano, interior. Mababaji ka po ito, hindi naman po kayo makakalayo, butas ko. Diyan pa lang oh, Shams pa lang. Interior ako extra kaso naiwan ko eh. Kung gusto nyo, meron kami dyan sa Egan na kapatid. Magkano yun? Sandaan po kasama kami doon. Sige, yun na lang. Yan kuya, pwede na daw. Pasin natin, lahat yung mga pinin mo. Kakalas Pero okay pa yun. Okay pa naman ba? guys. Meron na pasin na ako. Basta okay pa siya. At yan nga guys. Kunin na nga ni kuya yung interior. Ayan nga pa. Good morning, good morning. Ay, hapon na pala. Hello? Parang kayo lasing. Tingnan nyo, may pulo-pulong. Wow, lasing. Nalagay sa tinig ng araw. Si tinig ko. Yan. Tigas ng dilawan. O, chabingla. Ay, martis. Nalagay sa atin. Ay, nalagay sa atin. Tinatawala kami kuya yung ang bilis, kuya, ang bilis. Nalagay sa bilis sa pagkagawa ni Kuya ko, Ranger. At siya ngayon lang. At dito nga muna tayo guys at yun nga. Ang Square NG ko ay binaklas niya yun. Kwento muna ako syempre. Ayun nga guys, yun nga Square NG ko ay sasabihin sa iyo. Pag daw inggit, pikit, yun na lang yun. Kaya yun. Yung sinabi niya. Yun lang. Diba naiintindihan niyo naman? Sabi ng kuya ko, pag inggit, pikit. Pikit na lang daw kayo. Pag inggit daw. Pero malay ko ba kung inggit ba kayo? Hindi. Diyan. Kuya ko. Ang tinanggal niyo naman. Kaninang. Sini, bagsang ko sini. Kuya. Gawin mo na dyan. Ang papalitan mo ng gulong. Ayan pa rin yung gulong niya. Parang yung gulong guys. Yan nga. Yan yung ginagawa. Kaya rin ko. Yan. Yan. Yan nga no guys. Kuha na nga
kuya ko. Kasing haba ng buhok ko. Bakit naman ganun? No, kuya. Guys, ang ating araw. No. Ayun na yung araw guys. No. Diba? Nakita niyo yung maganda? Magandang pangit. Joke lang. Ano na yun? Siyempre. Ako yun. Ako yun maganda. Guys, sinisira yung dito. Ano nangyari sa iyo, kuya? Kaya pera mo na daw ng hangin. Yan na, kuya. Yan. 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 Yun. Yan lang. Yan. Alam niyo yan. Part 2 na. Sige. Joke lang, di ba part 2? Part 1 lang to. Kawan niyo yun. Yan, guys. Sigaran dito. Kabit na lang. Yan. Guys. Sheesh. No. Oh, okay na, guys. Okay na. Okay. Sige na, guys. Yeah. Ganun na. Happy, happy, happy. Happy. Mas maganda pa ako sa inyo. No. Pero mas maganda ako. Yan. Alam niyo naman, kagandahan ko. Diba? Start ko mamaya. Atin yan, ganyan nilalagay na lang sa guys. Wow. Una akong muna yung lanis. Wala na natin mo. Wala siya. Wala na siya. Matutunin na. Bahala ka dyan. Kung ayaw mo. Ito bakit diretso na lang Yes, sige. Kaya mo yan. May vlogger ka pala eh. Dami lang naman ako dito. Hala guys. Ayan. Si Kuya Renji. Pinagawa. Ayan. Ito na. Ito na. Ayan. Ito. Ito. Ayan. Kaya pumutulig babay. Ayan. Guys. Ito. Si Kuya Renji. Pinagawa. Ayan. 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 Pahaba na rin. At tinan natin tutuloy ang pagkabit niya. Kabit. Diba? Ganda ko. Tawagin ka lang tayo. Joke lang. Guys. Wala tayo. Umalis po si kuya eh. Umalis guys. Umalis. Nahulog yung pera mo kuya. Guys. Tapos na kaya. Scrutining. Bye-bye. Bye-bye. Mahaba na yung ating video. Bye-bye. Bye-bye. Maganda ako.